Nagkaisa ang mga residente, estudyante at iba't ibang sektor sa Toledo City para sa isang malawakang tree planting activity na tinaguriang Green Valentine. Layo ng inisyatibong ito na labanan ang banta ng climate change at protektahan ang kalikasan. Narito ang detalye mula kay Jimray Biosa. Sa bahaging ito ng Hinulawan River sa Toledo City, madalas maranasan ang pag-apaw ng ilog tuwing sunod-sunod ang malalakas na pag-ulan sa kabundukan. Isa ito sa mga lugar na matinding naapektuhan ng pagbaha, dahilan upang magsagawa ng konkretong hakbang ang iba't ibang sektor ng komunidad. Isinagawa ang Green Valentine tree planting activities sa ilalim ng temang Love the Earth, Love the Future. Layon nito maibsan ang epekto ng pagbaha at climate change sa lungsod. Pinangunahan ito ng DYAR 765 SMNI Radio Cebu at SMNI News Cebu Visayas. Katuwang ang lokal na pamahalaan ng Toledo at ilang pribadong sektor. Ayon kay City Administrator May Delia Takandong, hindi lang ito simboliko, kundi bahagi ng long-term disaster mitigation ng lungsod. Ang pagpadayon namo sa pagprotektar sa kalikupan, diin kaming tanan aduna sa activity nga magtanom og kahoy. Matatanda ang naging matindi ang baha sa Toledo noong Bagyong Tino, pero dahil sa kandaan ng LGU, walang naitalang casualty. Ngayon, bitbit ang mga pala at mga seedlings ng katutubong punong tugas, daang-daang voluntaryo ang nagtungo sa Hinulawan River. Pinili ang tugas dahil sa tibay nito at kakayahang mabuhay sa lokal na klima. Nagparating din ng suporta si Cebu Governor Pamela Baricuatro sa pamamagitan ng Provincial Head for Special Projects na si Ruben Licera. Salamat kayo sa inyong gugma sa kalikupan. Ang tinuod na love, dili lang para sa usa ka adlaw. Love is a responsibility. Karon we are here for Green Valentine, a tree planting and eco tour activity with a message nga simple pero powerful. Love the earth, love the future. It is an action word to responsibly act and serve the people. Para sa maraming voluntaryo, higit pa sa isang aktibidad ang kanilang pakikisa. Anila, ginagawa nila ito para sa susunod na henerasyon upang matiyak na may malinis na hangin, sapat na lilim at mas ligtas na kapaligiran ang kanilang mga anak. First of all, congratulations to SMNI and Toledo City for coming up with this Green Valentine tree planting activity here in Toledo. As we have emphasized, na kailangan sana itong tinatanim natin na trees, it should survive and it should grow. Thank you so much sa nag-organize to have our Green Valentine's tree planting. I will encourage everyone, lalo na sa mga kabataan, na magtanim po tayo para po ito sa ating future. Sa mga anak, sa mga apo, para po maiwasan natin ang mga baha o mga sakuna na ito po ay makakatulong sa atin lahat. Unang-una sa lahat, kami sa Philippine Navy, particularly sa Naval Forces Central, ay nagpapasalamat sa pumuno ni Commodore Joselito E. de Guzman, Philippine Navy Commander, Naval Forces Central. Kami ay nagpapasalamat dahil kami ay nakibahagi dito sa activity na ito. Bukod sa tree planting, nagkaroon din ng eco-tour sa 3.2 hectare mangrove park sa Barangay Ibo upang isulong ang ecotourism at pangangalaga sa mga bakawan. We're very happy that we're able to participate dito sa ating tree planting activity sa Toledo. And at the same time, we're able to view this very promising project ng mangrove ecotour nila. Kami sa airport, Aboitiz Infracapital Cebu Airport Corporation at Mactan Cebu International Airport, contributing also to the environment through activities like this. And we're highly supportive of green initiatives like tree planting and taking care of our Mother Nature. Ang inisyatibong ito ay hango sa inspirasyong mula kay Pastor Apollo C. Kibuloy na naniniwalang ang pangangalaga sa inang kalikasan ay proteksyon laban sa kalamidad. Ginawa po namin ang Green Valentine Tree Planting and Eco Tour activity this February
dahil sa inspirasyon na dulot ng aming mentor na si Pastor Apollo C. Kibuloy na siyang itinuturing namin na champion pagdating sa pagmamahal. Love of God, love for humanity, love for the environment and the future. Kaya nga, ang tema natin dito ngayon ay love the earth, love the future. And thankful kami kay Pastor kasi yung turo niya to really involve ourselves sa mga environmental activity ay talagang tumatak sa puso't isipan namin. And another learning na aming natutunan is that when you want to do something challenging in our part, just have faith and trust what the Father can do. And this is it. We've done it together with my SMNI and DYAR Cebu team. He provided us partners, LGU of Toledo City, Cebu Province through CPAC, sponsors and partners who are really in line with SMNI Cebu and DYAR's advocacy. So thank you po, Pastor. Sa Toledo City, ang pagtatanim ng puno ay hindi lamang simpleng gawain. Isa itong malinaw na pahayag ng pagkakaisa at pananagutan. Pagtatanim ng pag-asa para sa mas luntian, mas ligtas at mas matatag na kinabukasan. Mula dito sa Toledo City, Cebu. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Jim Griviosa, SMNA News.